Okay guys, magandang hapon mga kagrasa. Andito na po tayo sa Pasita, sa Binyan. Hyundai Accent ECU problem. Dito yung mga sunog. Ay, hindi pa talaga yan. Misfire coil number 3 nasunog. Try po natin. Power, hindi talaga na totally nasunog eh. Walang power sir, ano? Sir, andar. Okay. May check engine. Start. Start. Ang dalawang idle. Didelete natin yung ano niyan, scanner ng check engine. Yun, tama sir. Ayan na. Pino na po. Yun ang takbo talaga ang andar sir. Ayan na, pino na. Yun. Nabago na. Yun. Yun oh. Okay. Oo. Dumayo pa po ang Lucena Auto Mechanic dito sa Pasita. Oh, meron power. Oh. Paano sunog na eh? Okay na boss. Boss, maraming salamat ha. Break ba yan? Maraming salamat sa tiwala. Bay, talaga pong tiwalang-tiwala. Maiging kausap. The best. Ay, ito pala yung kababayan din natin. Taga saan kayo, sir? Quezon, Maubaning. Maubanin pala ito. Nakita pa dito sa Pasita. Maraming salamat sir sa tiwala. Brum brum na mga kagrasa. Shout out kay Mau Kartek. Mekaniko po ako ng motor dati. Motorsiklo. Maraming salamat po. God bless sa atin lahat.